Hi guys, Jess here. Welcome back to my channel. Before ako mag-start, gusto ko lang i-flex yung 6 na subscribers ko. Ayan, yun yung kapatid ko, boyfriend ko, and din kapamilya ko. So if you're new here, please do subscribe para shout out kita sa susunod kong vlog. Ayan. For today's episode is common as car owners. Ito yung pag-change oil ng sasakyan at kung ano nga ba yung oil na para sa sasakyan natin. So since we are a tropical country, tatlong classification lang naman ng oil ang meron tayo. We have the conventional oil or yung multigrade oil, we have the semi-synthetic, and we have the fully synthetic. So multigrade oil is ito yung every 5,000 kilometers is kailangan natin mag-change oil. Ito yung 15W40 sa diesel and 20W50 for gasoline. So semi-synthetic naman, ito yung every 7,000 kilometers, nagpapalit tayo ng oil. Semi-synthetic is a combination of conventional oil plus synthetic oil, kaya siya semi-synthetic. And the fully synthetic, ito yun naman yung oil na every 10,000 kilometers bago magpalit ng oil. So paano nga ba malaman kung ang engine oil natin is hindi obsolete? So ayan, kasi maraming nagtatanong kung ano nga ba yung oil para sa sasakyan natin. So the best way to do that is to always refer to your user's manual kasi nandiyan nakalagay kung anong grade ng oil ang gagamitin natin. And then, kung wala naman tayo user's manual, since merong iba nakabili ng second hand na sasakyan, and then wala yung manual ng may-ari, yung ganun na case. Usually, ang iba, nakalagay mismo dun sa engine cap. Makikita nyo yan pag bukas nyo ng hood nyo, sasakyan nyo. Yung makikita nyo sa may engine talaga. Nakalagay siya doon kung anong grade ng oil. Yung iba naman, kung wala pa rin, malalaman natin yan dun sa bottle mismo na oil. Kung alam mo yung year model na sasakyan mo, pwede kang mag-refer doon sa bottle ng oil. Papaliwanag ko kung paano. So sa bottle ng oil, meron tayong nakikita donut logo. I mean, Dunkin' Donuts. Kasi nga, bilog siya, na para siya talagang donut. So, nandiyan nakalagay yung SAE and then the API. So, ano nga ba yung SAE? SAE stands for Society of Automotive Engineers. Sila yung nagre-rate ng viscosity ng oil nyo. So, sila yung magsasabi kung ang oil mo is multigrade, semi-synthetic, and fully synthetic. Yung API naman, or yung American Petroleum Institute, sila naman yung nagka-classify ng oil. Kung na-meet ba nung oil, yung minimum standard or yung standard ng current industry. Kasi, paano malalaman yun siya? Halimbawa, APISN. So, ibig sabihin nun, Service Station N. S is for gasoline. Yun yung siya, gasoline engine. So, halimbawa, the rating is APISM. So, ito yung mga year model from 2014 up to now. So, yun ang ibig sabihin nun. And then, sa diesel naman, API CI4 or CJ4. Yun naman yung commercial engine. Kaya siya C, yun yung mga diesel engine. So, yun yung classification ng oil at kung paano natin malaman na ang oil natin is hindi obsolete. So, malaman po obsolete, example is API, SE, gano'n. So, mga luma na yun siya from 1980s na mga year model. Yun yung mga oil na hindi pwede sa mga bagong engine ngayon. So, yan lang naman ang ways para malaman natin kung anong dapat na oil para sa sasakyan natin. So, ulit namin sinasabi yan sa auto shop na always refer to your user's manual kasi nandun lahat yung required na oil para hindi masira yung engine mo. So, mayroong iba nagtatanong kung okay lang ba lagyan ng oil additives. For me naman, during our product knowledge, wala namang problema magdagdag ng mga additives, ng engine additives. So, ano nga ba ang function ng additives ng engine oil? Tumutulong siya ma-prolong yung life ng oil mo. Halimbawa, naglagay ka lang ng
multigrade oil, or conventional oil, or semi-synthetic. And then, yung pag-due ng oil mo, yung na-meet mo na yung 5,000 kilometers or 7,000 kilometers, kailangan mo na magpalit. Since medyo ipit ka sa time pa, or wala ka pang budget, ang iba, ang ginagawa nila, nagdadagdag sila or nagta-top up sila ng oil. Pero instead of oil, ginagamit nila is engine additives o yung engine treatment. Yun ang nagpo-prolong ng life ng engine oil natin. So ano pa nga ba? When it comes to change oil, ay sa pa pala, ano pa yung function ng additives or engine oil additives? Tumutulong din itong mag-protect ng engine natin sa wear and tear, and then the sludge ng oil, yung pagpuputek ng mga oil natin. Meron mga composition na gano'n na yung additives is for that reason. Idagdag ko lang pala dun sa mga fleet natin, sila yung mga sasakyan na everyday bumabiyahe, yung mga ahente yung trabaho, everyday talaga sila nagta-travel. So para you check your oil regularly, kasi makikita nyo naman yan dyan sa dipstick, yung color, usually color yellow yan siya. Pag bunot mo nun, makikita nyo naman doon yung level ng oil between high and low. So pag meron yun siya dyan, may guhit yun siya para malaman kung sakto lang ba yung oil nyo. Ang mahirap na niya is kung nagbaba siya sa low. Although hindi mo pa schedule for change oil, pero mababa na siya. The best way to do that is to top up, yung magdagdag tayo ng oil. Usually 1 liter, usually ang nadadagdag dyan. Or depende dun sa kung gaano ang kulang. Kasi hindi lang siya low talaga. Kasi once na maubusan ng oil, yung sasakyan nyo, medyo, hindi naagapan, yun, masakit sa bulsa yun. Kasi ang mangyayari, ma-overhaul yung engine nyo. Okay, so dapat mindful tayo dyan. So yun siya. Actually naman sa mga service provider natin, meron silang schedule mo next change oil visit mo, nilalagay na minsan nila dyan sa stickers para hindi mo makalimutan. Minsan iba, nagpa-follow up naman na due na yun for change oil mo. So, I think that's all for this episode, and sana may natutunan kayo. And then, pasensya na nga pala, ganito lang yung settings natin ngayon since hindi pa tapos yung ginagawa namin service center. So, mas maganda talaga yung nag-vlog na nakikita nyo siya actual. So, ngayon hindi pa natin magagawa yon since nga dahil sa COVID na to, na-delay lahat. This year sana namin balak mag-open. Actually, last month, mag-open na sana kami. Nasa finishing stage na yung construction. Kaya lang na-stop dahil nga sa COVID. So, I think next year siguro, kasi alanganin na siya. Pag-August na kasi, or July, August, medyo alanganin na siya. Mag-file pa kami ng mga business permits. So, hopefully next year, maka-open na kami and I can do vlog dun talaga sa workplace, so para makita nyo. And excited ako para dun, actually. So guys, if you think this video is informative, please do like, share, and subscribe to my YouTube channel for more updates, or click that notification bell para ma-update ka sa mga bagong upload natin. So that's all for today, and see you!